Hello at welcome sa ating MathGaling channel. Sa video na ito ay hanapin natin ang roots ng quadratic equation gamit ang quadratic formula. Meron tayong mga halimbawa para makita ninyo kung paano gawin. Kung bago kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. Okay, so bago natin ma-solve ang roots ng given quadratic equation, kailangang i-review muna natin ang standard form ng equation. Kailangang ito ang form niya. Ax squared plus bx plus c must be equal to 0 bago natin malaman kung ano ang values ng a, b, at c. So, kailangan ganito muna ang format niya bago ka kumuha ng values ng a, b, c mo na ilalagay mo ngayon sa quadratic formula. Ang quadratic formula ay ito, negative b plus and minus square root of b squared minus 4ac all over 2a. So, paano ba ito gagawin? Meron tayong iba't ibang halimbawa para makita ninyo kung paano gawin. So, ang first example natin ay x squared plus 3x plus 2 equals 0. So, ang format na ito, kapareho na ba ng format na ito? Kasi yun ang first step. Titingnan mo muna kung kapareho ba ng format na standard. Pareho, di ba? Yung right side ay 0, pareho sila. Tapos, meron tayong c. Kung titingnan natin, meron tayong c. Ang katabi ng x ay ang tinatawag nating b. So, ang coefficient ng x ay ang b at ang coefficient ng x squared ay ang a. So, dito sa halimbawa natin, ano ang ABC? So, tignan natin. Ano ang a natin? Ano ang katabing numero ng x squared? Kung titingnan mo, walang katabi. Pero meron yang katabing invisible na 1. Meron yang 1. Pero madalas, ang 1 ay hindi na sinusulat kasi understood na siya na 1 times x squared ay x squared. So, ang 1 hindi na madalas sinusulat. Kaya, kung wala kang makitang numero, alam mo na ang a ay 1. So, isusulat natin, a is equal to 1. Lagyan natin ng label para hindi tayo magkalito-lito mamaya. So, ang b natin ay ang katabi ng x. Pero kailangang plus rin siya. So, tama ito. Tama ang format. Plus siya. Plus siya. So, ang b natin ay 3. Ayan. Tapos, ang c natin, plus c plus 2. So, c is 2. Okay. So, ngayon, meron na tayong A, B, C. Ang susunod na gagawin, i-substitute mo lang ang mga values na ito. So, itong mga literang ito, kailangan lang nating palitan sa mga numero. Okay? So, i-substitute natin. So, x is negative 3 plus and minus. So, b muna tayo. Ano yung b? 3. So, 3 squared. Minus 4. Ano yung A? 1. 1. C, 2. Ayan. Bakit nilalagyan ng parenthesis? Kasi sign siya ng multiplication. Kaya, nilagay ko lang diyan na multiplied by 1, multiplied by 2. Kasi kung ipagtabi-tabi mo lang na maging 4, 1, 2, mali na. Kasi ito ay multiplication. Okay? Tapos, divided by all over 2 times 1. Okay, ayan, klaro na. So, ang kasunod, linisin lang natin. So, anong ibig sabihin ng linisin? I-simplify lang natin, okay? Okay, so linisin natin. X equals, kopyahin natin ang negative 3 plus at minus. Ngayon, i-simplify natin ang nasa loob. So, 3 squared, ibig sabihin 3 times 3, magiging 9.
minus. 4 times 1 is 4, times 2 is 8. So, yan, 8 na. Okay, tapos, divided by, ito dapat nasa gitna. Divided by, 2 times 1 is 2. Ayan. Tapos, isimplify pa natin. Pwede pa itong malinis ditong sa loob. So, negative 3 plus at minus square root of 1 over 2. Ano ba yung square root of 1? Pwede pa natin i-simplify. Ang square root of 1 ay 1. So, pwede na natin itong linisin pa. Negative 3 plus minus 1 over 2. Ngayon, pwede na natin siyang paghiwalayin. Okay? Itong plus at ang minus, paghiwalayin natin. So, paano ba yan gawin? Ganito. So, ang x1 natin ay negative 3 plus muna tayo. Plus 1 over 2. Tapos, ang pangalawang x naman natin, x2, ay ang minus na. Ito ay magiging negative 3, tapos itong minus naman, minus 1 over 2. Ganyan. Tapos, isimplify mo ito, negative 3 plus 1 over 2, ito ay magiging negative 2 over 2. Tapos, ito naman, ang x2, magiging negative 4 over 2. So, ibig sabihin, ang x1 natin ay negative 2 divided by 2 is negative 1. So, yan yung x1 natin. At ang x2 natin, x2 is equal to negative 4 divided by 2, negative 2. So, ito ang dalawang roots natin. Ngayon, para masiguro na tama ang mga ito, ay atin lang na i-checking. I-substitute natin ang mga value na ito, okay? So, negative 1 at negative 2. Okay. Ngayon, i-erase ko na muna to para masulat natin ang ating checking. At kung masyadong mabilis para sa inyo, i-pause nyo lang ang video para makopya ninyo ito sa inyong papel. Okay? So, i-pause nyo lang ang video kung masyadong mabilis. At tandaan natin na ang ating x1 at x2 ay negative 1 at negative 2. Tapos, gagawa tayo ng checking. So, erase ko na to, negative 1 at negative 2. So, balik tayo dito. Okay. Sabi natin, ang x1 natin ay negative 1 at saka negative 2. So, x1 is negative 1. x2 is negative 2. So, anong gagawin? Checking. Para sa x1 equals negative 1. Okay? Palitan natin yung x ng negative 1. So, ang mangyayari, x squared plus 3x plus 2. Tingnan natin kung equal ba siya sa... Mahirap i-erase itong blue na pen. Okay. So, plus 2. Tingnan natin kung mag-equal ba siya sa 0 kung ang x natin ay negative 1. So, negative 1 squared plus 3 times negative 1 plus 2, is it equal to 0? So, negative 1 squared is negative 1 times negative 1, that is 1. 3 times negative 1 is negative 3 plus 2, is it equal to 0? So, titingnan natin, 1 minus 3 is negative 2 plus 2 is 0. 0 is equal to 0. So, tama ang x1 natin. Tama ang isang root natin. Titingnan natin para sa x2. So, yung x naman is equal to negative 2. So, check natin. X squared plus 3x plus 2, is it equal to 0? So, negative 2 squared plus 3 times negative 2 plus 2, is it equal to 0? So, negative 2 squared is negative 2 times negative 2, that's positive 4. 3 times negative 2 is negative 6 plus 2.
So, tama. Dahil 4 plus 2 is 6 minus 6 is 0. So, tama yung answer natin. Okay? Na ang x1 or ang isang root ay negative 1. Ang pangalawang root ay negative 2. Okay? So, meron tayong example 2 na gamit ang quadratic formula. Okay? Para makabisado ninyo kung paano siya gawin. At ang format ang mahalaga. Kailangan na ang format ay standard form muna para tama ang inyong A, B at C. So, kailangang alamin muna natin ang A, B, C. Ito ba ay nasa standard form na? Hindi pa kasi ang standard form dapat ang right side ay 0. So, lahat dapat ay nasa left side. Tapos, yung right side ng equation ay 0. So, ilipat muna natin itong 12 para nandun na sila lahat sa left side. So, paano gawin? Pwedeng minus 12. Bakit nag-minus 12 tayo? Dahil gusto natin siyang maging 0. So, dahil nag-minus 12 ka dito, mag-minus 12 ka rin dito sa kabila. So, yan, mawawala na. So, ma-equal to 0 na siya. So, ito magiging 2x squared minus 2x minus 12 equals 0. Okay? Ngayon, nasa format na siya ng standard form. So, ready na tayo para sa ating ABC. Dahil naka-standard form na siya. So, ano ang ating A? Ang A natin ay 2. Ano ang ating B? Negative 2. Isama natin ang negative sign sa ating B. Kasi ang original na standard form ay plus, pero ito ay negative 2, kaya dapat negative 2 rin. So, ito naman, isama natin ang negative sa ating C. Okay, so meron tayong A, B, C. Ready na tayo para sa ating quadratic formula. Okay? So, quadratic formula natin, x is equal to negative b plus and minus square root of b squared minus 4ac all over 2a. So, substitute lang natin ang ating values. Okay? So, meron tayong 2. Tapos ito, magiging positive 4. Ito, minus. At saka, 4 times 2 is 8. Times 12 is 96. So, ito, minus, minus. Ito, minus. Tapos, merong negative. Magiging plus 96. Over 2 times 2 is 4. Okay? So, simplify natin. 2 plus minus. Ano itong nasa loob? Square root of 100 over 4. Ano ba yung square root of 100? 10 over 4. Tapos ito, pwede na natin tong paghiwalayin ang plus at ang minus. So, ang x natin, ang x1 natin ay 2 plus 10 over 4. Ang x2 natin ay 2 minus 10 over 4. So, kung isimplify pa natin, so, ang x1 natin ay magiging 12 over 4, which is equal to 3. Tapos, ang x2 natin magiging 2 minus 10 is negative 8. Divided by 4 is negative 2. So, ang dalawang root natin ay 3 at negative 2. So, ang root natin, x1 is 3. Ang x2 natin ay negative 2. Tapos, pag isubstitute mo ang mga values na ito, halimbawa, isubstitute mo muna na ang x mo ay 3, dun sa ating original equation, makuha mo ang tamang sagot. So, tingnan natin. Substitute natin sa original equation, okay? So, ang original equation natin ay
2x squared minus 2x is equal to 12. So, tingnan natin. Kung ang x ay 3, so 2 times 3 squared minus 2 times 3, is it equal to 12? 2 times 3 squared, ang 3 squared ay 9, times 2, 18, minus 2 times 3 is 6, 12. So, 12 is equal to 12. Tama. Pangalawang x natin, 2x squared minus 2x is equal to 12. So, if x is negative 2, 2 times negative 2 squared minus 2 times negative 2, is it equal to 12? So, 2, ang negative 2 squared is 4. Tapos, ito naman, ang negative 2 times negative 2 ay magiging positive 4. So, 2 times 4 is 8, plus 4 is 12. So, tama. So, yan. Kung meron kang exam or kung meron kang quiz, sigurado ka na ang iyong answer ay tama. Okay? Third example. Okay. I-erase ko na to, tapos i-pause ninyo ang video kung masyadong mabilis para makopya ninyo ng maayos. Okay? Erase ko na muna to. Okay, third example, 4x squared minus 4x minus 3 is equal to 0. So, ito ay equal to 0 na, so nasa standard form na siya. So, ang A natin, A is equal to 4, B is equal to negative 4, C is equal to negative 3. Kapag negative kasi, isama mo yung sign. So, A is 4, B is negative 4, ang C is negative 3. Okay? Tapos, if substitute natin sa ating formula na negative B plus and minus square root of B squared minus 4AC over 2A. Ayan. So, substitute lang natin. So, ang X natin ay negative. Negative of negative 4 plus and minus square root of negative 4 squared minus 4AC all over 2A. Ayan, tapos linisin natin. Negative at negative, magiging positive 4 plus minus square root of negative 4 squared is 16. Tapos meron kang minus at minus, magiging plus yan. Tapos 4 times 4 is 16 times 3. Ano yung 16 times 3? 48. 16 times 3, 3 times 6 is 18, carry 1. 3 times 1 is 3, plus 1 is 4, so 48. Tapos, all over, 2 times 4 is 8. Ayan. So, linisin pa natin. 4 plus and minus 48 plus 16. So, 48 plus 16, this is 14, carry 1, 1, 5, 6, 64. So, ano yung square root ng 64? All over 8. So, ano yung square root ng 64? 4 plus and minus. Square root of 64 is 8 over 8. So, ito, pwede na nating paghiwalayin ang plus at ang minus. So, ang unang x natin ay 4 plus 8 over 8. Ang pangalawang x natin ay 4 minus 8 over 8. Ito, pinaghiwalay lang natin ang plus at ang minus. So, ang 4 plus 8, ito yon. 4 minus 8, ito yon.
So, isimplify pa natin dahil pwede pa itong masimplify. Ano ba yung 4 plus 8? 12, di ba? 12 over 8. Tapos, ang x2 naman ay magiging negative 4 over 8. Tapos, kung i-reduce natin ang fraction na ito, ang mga fraction na ito ay common by 4. So, ang 12 over 8 magiging common by 4. So, ang 12 ay magiging 4 times 3. Ang 8 ay magiging 4 times 2. Cancel natin ang 4 dahil common by 4. Ang x1 natin ay 3 over 2. Tapos, ang x2 natin is common by 4. So, ito magiging negative 1 over 2. So, ang x1 natin ay 3 over 2. Ang x2 natin ay negative 1 half. Tapos, kung gagawin mo ang checking, ay makikita mo na tama ang answer natin. Okay? Ayan. X squared minus 10 is equal to 0. So, nasa standard form na ba ito? Nasa standard form na dahil 0 na ang nasa right side. So, tingnan nating maigi. Ano yung A natin? Ang A ay ang katabi ng x squared. So, merong katabi dito na invisible 1. So, ang A natin ay 1. Ang B, ang katabi ng x. Walang x dito. Kaya, yung B natin ay 0. Tapos, ang C natin ay negative 10. Isasama mo yung minus. Negative 10. Okay, so i-plug lang natin ito sa ating formula. X is equal to negative b plus and minus square root of b squared minus 4 ac all over 2a. So, ang b natin ay 0 plus minus square root of 0 squared minus 4. Yung a natin ay 1 at ang c natin ay negative 10 all over 2 times 1. Tapos, i-simplify natin. 0 na yan, so wala na yan. Magiging plus at minus. Ano yung natira sa loob? Ito ay negative 4 times 1 is negative 4 times negative 10 is positive 40 all over 2. Ano ang square root ng 40? Hindi buo. So, pwede natin gawin na i-factor natin siya kung saan ang isa sa kanyang factor ay perfect square number. So, ang perfect square number dito ay pwede siyang gawing 4 times 10 over 2. Ngayon, ang 4 ay pwede nating ilabas sa square root sign dahil perfect square siya. Ibig sabihin, meron siyang buong square root. Kasi ang 4, ang square root ng 4 ay plus and minus 2. Diba? So, mailabas natin yung 4. So, pag ilabas natin, magiging plus and minus 2. Natira ang 10 sa loob over 2. So, pwede natin siyang i-simplify. Simplify pa natin. X is equal to plus at minus. Ang 2 ay mawawala kasi makancel maging 1. So, ang natira, square root of 10 na lang. So, ibig sabihin, meron tayong ito. Ibig sabihin ito, ang x1 natin ay positive square root of 10. Ang pangalawang x natin ay negative square root of 10. Okay? So, ito yung roots natin. Ayan. Okay? Mag-iwan lang ng comment sa baba kung meron kayong mga suggestion na topic na gusto ninyong gawan natin ng videos. Okay? Maraming salamat! Tingihasa ang iyong galing, marami pa tayong matutunan. Geometry, algebra at iba pa sa lingwahe English, Tagalog, Bisaya. Ikaw ba ay nalilito? Hindi ka
sagot mo. Huwag kang mag-alala, andito kami para tulungan ka sa MathGaling. MathGaling, halika na at matuto sa MathGaling. MathGaling, MathGaling, sigurado hindi ka na mahihirapan pa sa MathGaling. Halika na at matuto sa MathGaling.